Kapakiyasan sa gugma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga kapnon sa kinabuhi. Sa magkasaw sa dagapno. Prepare yourself for the big fight. Idol! Dagawa! Of Inday. Sunny. Kung kabalo lang unta mo, Dolanday, kung unsa tamo ka idolo. You know, Dolanday, once again, you're my idol. It's very redundancy every morning. Yes, you're my idol. Kana bitong diskarte ninyo nga grabe jud kayo. Yes, you know, your lateral movements, your right hook, right jab, uppercut. I like that. Akong gisuwat ng akong kasinatian aron mapadangat sa mga kapnod sa kinabuhi. I wrote my love story. I sent you to many. Gagikan sa kapobrehon, From poor, inahinay kong kamas aron lang makasubida. slow down to the top with the love of top. Itago na lang ko sa pangalang Dongs. Just call me Dong. Taga Bayabas, Toril, Davao City. From Guapa to Real Davao City. Kaniadto nagtrabaho ko sa kagamay nga bake shop. I'm a former worker of a small business, very hard. Very hot. Ako deliver sa among mga pan og biskwit gamit ang akong tura-tura nga motor. Yes, I'm a delivery boy of my bakery, and I'm together with my Tura Tura Bang Bang Bang. Doon ako'y ginapangayaban si Emily. Yes, I have a long time crush, and her name is Emily. Doon na sila
sila sari-sari store ug ako ang tig-deliver og pan ug biskwit sa ilang tindahan. Emily have a Sira store, and I always deliver my bread early morning. Aban kanunay lang kung isalikway ni Emily. But Emily is like that. That's true, Dolan. Ug sa kanunay niyang pagtamay nga rin kanako. They always disappoint me and disregard me and discard my letter. Ug dito na nagsugod ang kapnot sa akong kinabuhi. And it is the start of the stagnant of my life. Ug ginini ang nahitabo. And this is what happened. Adede, adede. Sige, tinggalan niyo mo. Shine! Ikaw, baka limot sa Shine bukas ka, kung shine. May karga sa atong pandi sa bukas. Tayo, problema na. Kagahong ka na kami. Ayo, di, ako ang pan ba? Hindi ka sa panalisor ka ron. Nakakadawa pa ba na deliver na niya? Gasiga ka na di mo nga. Gasiga Sige na. na, may dalog. Gusto ka ba si Sachi ka sa trabaho? Sige ka na, ako ko'y tulogon. Ako ilabot. Magsige kang bilang-bilang. Hindi ako yung mga pasagin lang. Magsige pagtambay-tambay. O sa mga yung gusto lang, magsige na ko katulog. Ha? Ayoko ka na na anong ha, trabaho. Tirabi ako ni mo din eh. Amo lang taka. Sorry tayo ako sir. Kana, ayoko ka na. Pwede ba nga pasaylo Ba, niya? sige, ano na, osman ako ha? Ay, sorry lang kayo. Ay, gikarga na naman niyo ang mga panog biskwit sa buka. Kaya deliver na naroon ni Dongs. Okay, karga na ako. Shine. Huwag ka lang imong mamon, Big. Ay, karga na ako na diri sa wabi buka. Wow, ikaw ka dito. Bili na naman mo ni Sen Kipanos sana. Bibi. Sir, ano, gikamot, manggudi mo na panos ba? Ikaw ka na dito ba? Sige na. Bibi. Ikarga ko ni Big. Ay, hinaya pag-plaster in town. Sa man imong mamon, sino yung liki naman eh? Siyempre, mamon ba yan? Ay, siya ilista na nagipagkarga ng biskwit niya. Ang katulungan, i-apel to. Ang katang biskot so, kadiliberan na to si Harvey kay paborito. Paborito na ba itong biskot so ni Dolly? Gaya hindi gitutbrush ang biskot so nila ni Tano. Nahurot so din tao. Ikatong ilo-ilo, wag yun na iya. Sige na. Sige, sir. Ako na listen, sir. Ay, boss. Buntag, boss. Ay, buntag siya. Dog, sumanalog! Ay, salamat kayo, brada. Ay, ito matag, pinag-20 niya. Yan ang ibalik. Alas pa na. Anak, sarap pang-load, ano lang na ko'y, naman ko'y kwadre, naman ko'y 5 day, pang, Yex, pwede ko bahagyo, Yex. basta man, ikaw, amor ba ka na ko, ha? Sorry, Yex. Ano ba, bangay pa sa ila? O yan ang mga yung tip ni kang dos kay magupit na po na sa'yo pagkayo. Wata tayo kitaan niyo. Sorry kay dong sa dos, nasultihan ako dos. Sige, papasaylo pa ka na ko, anak. No, amo lang taka, bata-bata kami ni mo. Sorry, Yex. Sige lang, ako na yung deliver na. Sign. Deliver na ako ni Sign. Okay, sige, sir. Ingat Say, na. no, dali kasi.
Gusto mo siya? Green man kayo ni Kani siya, no? Kaning Ayaw! Ay, kadali lang. Oh, Emily, kung nilalangit! Nilalangaw, pati buwis. Ako wala na bastos ka, sa ipas buntag mo ka na Kung na. magkabot ko lang ang buwan o gihapak si mong agtang. Di ka ka mabuhang. Ikaw sila nabuhang iha! Ikaw sila nabuhang iha! Lagi, Emily, Naunsa naman ka! Naunsa naman ka! nabuhang dyan ko Ay, wala na, aha. Dalo ba yun ka nga, patay na patay dyan ko mo. Unya! Ako sulti at akadong... Dino, wadyo ko nang harap og para sa mga lalaki ba kay... Hulingit kang naong, oy! Hindi mo ko alam blandi mo... Ano mo ko ka blandi blandi? Wala ko kasabot, alam mong... Sa bangkak! Pag-isa, bigyan mo na mong kilay ni mo. Oh, kapala ko, delivery boy lang ka. Di ko ganahan mo. Grabe si ka makakamay. Eh, marami sa kag... Marami sa kag... Tanima ko lang kang binangkal. Marabugang kinsang datua ba? Nakatindahan na nga ni kagamay ka ni hilas naman Hindi, kayo. nakitindahan. Ikaw nakitindahan? Oh. Ha, atlet, ako, amo na. Ako yung amo. Ikaw nang amo ka. Ha? Kita pa naman nuti pa din Sakit yun ang kamaturan dong. Ayaw, di ko ka na na. lalis sa butani. Lalis, ay ko gana na. Wala ka mamunog Ay, po butang na ka na kung kaya gusto ni mo. Ay, bayaran ako na. I have a plenty money. Ay, bilin na ako ng biskot so ha. Iapil na. Sige, deliver pa na ako sa tindahan ni Nong Harvey. Huwag ko ilabot. Bayaran ako na. Pila man na siya. Ha? Paborito mo ganin niya agad. Huwag ko ilabot, anak. Huwag mo nga Pati nag-order. mong katol, kanang harvestor, katong gabasa lang kamot anang tawanan na. ang kamot ng kabasa, ang pag-order ng biskot so. Okay, alang mo, alang kwarta nga gikan, kwarta ni mo, ihatag mo sa kuwadere kay, basta naman tag 20. Sabi ka na, anak. Kapalo ba ka, pila ka lang James ka ng kwarta? Ay, kung alam na, ha? Sunod na lang ka, order na lang ka, baka umain, ibalik na ko. Kasama ko sa yun ay pabor-pabor na imong baka... Ibuikot ko man ang inyong kanhan, yung big shot ninyo, ha? Lagot. Sobrang nakakayo pa, mura lang juga gwapo. Sumunta kasi yung takiya. Ha? Sige, mga na nito ng biskot so na ko. Naaram na yung istoryahan di ay. Kano sa manin mo ihatag ni mo? Pag-inis ito, ay, gahil na rin ng kwelyo ni mo da. Sabi to kami tumuto to, sabi si Koy. Parihara ko tano. Di mo to pwede maligo dahil. Sige, magkagjakit-jakit ka ng pagkakayo. Wala dyan kay sweatshirt dito. Ako'y kalimutan na lang imong... Suotin mo, wala buto yung dugahan, anak. Ems, kano sa mo kunin mo? Ihatag mo kasing kasis ko, Ems. Uy, ambisyoso kayo pa. Uy, Diyos, yung taong sukat-sukat sa kong kwan since birthday. Huwag yung taon ako na. Katong sa elementary pa ko. Pasuat na ako sa akong pangandoy nga lalaki. Huwag yung ko nang andoy para sa nimo. Darang halin siya, no? Yan na lang lista, tanan. Murag mugot ikag naong ba? Murag kailan na juga ning bayaran na pod ba? Kinsa na pod na siya. Si Emily na pod dahilan ana ba? Lagi, hurot akong tinda. Magyapon, may po ko tagdo niya. Eh, kablo ka. Pangitan lagi lain lagi. Ano sa mga diya? Lisa mo kain ni Iring Buyo, sing bayad din.
Ipanggutom na pa ka na, lagi naglamaw ng ringa na. Parang... Di ba siguro na wakwak mo siguro ng ringa na magtila-tila man. Ba't lagi? Gahit yung gaya ni si Kwan eh. Lagot yung bayanan eh. Perti ka. Kuan kayo. Dito bada kayo. Yung marabag isang bapahang. Ba't mo na-inlove ko na niya? Kabalok ka, pagkita na laglain good. Mali din mo naras kilit-kilit ni mo. Isa pa ako magustuhan, ikaw. Limaho kang pandisal. Sure de ay. Nagsulti na ni mo pandisal. Hicks! Hey! Ah, Sir, try na ba? naagta. Lingaw din. Itatag ko nito. Itatag katikaran nito. Ay, Sabi mo gustong lingaran. ano malingaw ta? Babae Baba, ka ito. tara ba niya? Oh, so na. Taman kiri, tara, para malingaw ka. Ano ka ginawa ko? Pero, Luto ka, may sama, patay. Di ka rin oras ni. Last night you talked about leaving. I said I can't let you go. It's not just emotional feeling. I need your body and soul. You give me one good reason to leave me. I'll give you 10 good reasons to stay. kabalo lang ka kung saan ako kamalam bayaran. Nene. Inani ni Pat. Nguyab ka na ni. Pangalan namin. Emily. Kasi yung sauce kay Backstreet Boys. Choy! Wala ko na quit playing game. Ayan. Kababaysaan ako, di gano'n ako buko lang yung pagkapagay. Kasi kasing-kasing. Pat, yan na ka, Pat. Ako, Pwede ko gusto maprinda ng akong motor. Gusto takbo. pwede ko lang kung tawag na nani mo. Pan na lang, pan. Pan, ano? Panyero. Pwede, pan. Pandamay ka. Ayun, pan. Sabi ko ng pan. Kabalo ka, pan. Nani na. Ako, pan. Sige, pan. Bisag, inaani ako gusto ko. Wala ko bagoy pangandoy. Ako, dugay biya ko mag-awiter sa hotel. Di ka katulad sa lang pan. Di ka katulad ng bigote, pan. Katulad mo kayo kung pananaw ng bigote. Kapansin ka, pan? Na makatawa na kong galit. Usok-usok mo na sa kong ilong ng bigote. Ilong kayo. Pero pan ka ng imo ha, pan. Mara ka gulag istorya pan ba? Natabunan ng bungot mong babapan ba? Ako, pohon pan. Kaya ako, pila may edad ako ron. Hapit naman ko hapit naman ko mag-30. Jay, try na, magpinta. Ako gusto man, nakasawa kong mesta. Mahigin na yung plano pan ako. Ako, kaya nang inanda ako trabaho pan eh. Ako pan, kung musugot na si Emily pan, bahala na lagi-lagi. Bahala utang-utang ko pan ba? Hindi mo kaya subton pan. Pero pan, sortiyan ka ako pan. Dili na pisiblis mo pan. Di ba kagwapo, pero yun yung kami diskarte, may ilan man pan. Dali pan eh. Ay lagi, i-blandi pa kung natanan na yung buhok pan para mapanitay ba. Pablandi ko na rin yung wadto ko dito yung Emily. Kana. Pantay na na. Ako may unang mo entrada na dito. Hindi ko yung tag doon, batuon ko na yung balay. Ngayon, ako na to dito. Ubang ko na dito pan. Magpatuloy ko jamming atong Ruben Gonzaga kay Tabi kitong jamming di. Rapi. Kitong sakpan diskarte ato pan. Ay, kato si Ruben. Sila kung masulta, medyo may ato tato. Ako yung lagot na ng Emily ba? Tanawa ragot. Ubuhay nagsingsing ni kan. Ubuhay nagsingsing. Emily! Imo mo na kakulosoy. Tanaw kay ko sa mga gitanaw. Ay, sige, sakit diyan ka.
Magamata niya akong papaandi. Hey! Sumbot, iso kami kaya ako papaandi. Pa? Ano naman ka din eh? Gwapo ka? Abalo ka, I love you kay Kulimo. Nga, hindi mo ko na matag doon, ha? Ayoko na. Ano ka, tig-deliver lang ko? Ha? Ikaw, isukay ka ba? Ano ba yung kahubukan? Mabubukan naman yung kala kong papa. Isukay na ako papaandi. Manguot pa itong fiancé. Ang gablandi-blandi man ang buhok ni mo. Parang pansin ko ni mo, hindi mo ko na matag doon. Good. Kabalo ka, dong, kanang, ako mapansin man ka na ako kayo. Imong kwilyo ni mo, gahi na kayo imong kwilyo. Sabi sigaw ka tama. Bulingit kayo ka. Ano mo? Kapila naman ka na ko yung nga, wajud na sa kuwangon ako na bokabularyo ng mangitag lalaki nga sama ni mo. Sakita, no seryo eh. Sakit bigyan ang kamatuoran. Ha? Ayaw ki pobre lang ko. Kabalo mo ko nga pobre ka nga na karosa ka na dato di ay. Ha? Mas dato pagod pini mo na, pagod sira-sira store. Anya, ikaw nakasira-sira store? Sige saka ni motor ni mo na nagkangga? Ha? Inigrevolusyon mo man imong gasolina? Naubi na! Sabi ka. Sige lang. Sakit yun ang kamatuoran, no? Sige lang, di siya ko na walang kita mahaya dyan. Magmahay? Dapat ikaw may magmahay kay pobre ka. Ako nagmahay kay dato ko. Ha? Kasi may magmahay. Dapat ikaw may magmahay. Ay, ko kailan na. Sige, maawang kayo mong gusto ka. Ay, ako pa yung gipapili ni mo. Hilasa ko di mo, marabat yung kagwapo. Ha? Ang pagkagwapo, papili. Grabe, griya na ka ba? Sakit na dyan kayo ba? Ha? Pag-upan mo atong tindahan dito nga si Harvey. Ang upan, Harvey store dito mo. Nabasaan ka mo atong tawhan na to. Sige, panino na dyan, tanawa. Ha? Balos-balos ng yudanig. Balos-balos. Kaya sa pagkakabalos na ko, kanang puti ng huwak, wala na. Naminyo na kung dato anak mayo. Dato na kay kuanak, bubre lang yapong ka. May mulayas ka. I only knew you for a while. I never saw your smile till it was time to go away. Sometimes it's hard to recognize love comes as a surprise, and it's too late. It's just After 1 year, Ayun! Anybody home? Hey! Tawag din. Hoy! X2! Asa naman na, ikaw naman na-deliver lagi. Asa naman na ito yung kuhan, katong yung mga butikmot nga kuhan, amigo, nga delivery boy. Asa naman ito, dugay-dugay na kuha kakita ato. Ah, kuhan naman to siya. Nihawa na kay... Nagtukod na siya gihang bikiri. Mau ba? Kisa po'y mamalit siyang bikiri nga. Lago man to kayo. Uy, ay kumpiyansa kay kabalo ba ka? Nakakita to siya platinum sa lubot sa plano ba? May nahagsa ang aeroplano dito silang lugar. Takuha niya to platinum karon to tinadaganag. Bikiri, mga 30 naman siguro kabok na yung bikiri. Ay na, kainit ang platinum sa kuhan, aeroplano, yun sa manan niya pagdala. Higdiyapan niya tubig, titikan na. Kam, tinadatuan, kung nakabok, na siya sports car nga, kadulag basketball, naghanap to yung kuhan niya. Pwede ka magdulag basketball. Basta kayo, dagang ka na siya mga luxury car. Pati, ringi ka lagi. Naking kayo ba kanya nagtanaw mo? Mauwaw ta ba? Asa ko matubang? Ito? Di magukat tarungan eh.
Ah, sige. Imo na ni tanan de kay, mo na ni bayarin ako kay mulakaw na ko ha. Ah, sige mo tanan siya ka. Ako ang mahalin ako bayaran na ha kay hinay na magaling mo tindahan ng layas, may masilingan diri oy. Sige ma'am, magdusa ka ma'am. Sige, ito ko na lang din poste ha. Ang mohon, bantayin ninyo. Ano ni nga, gasalusan daw manig, gasalusan daw manig PNP ni. Ilang mo ano? Kong! Asa na ito ko diya, Kong? Din, tukuran na ng bagong big shop. Ah, big shop sa... Kagisa man ang big shop. Mo to, kailangan ng amog eh. Ipatukod ra magong ano ba, close me. Ano, nakuha ng lutiya, oy, mga kuwan ko na o. Pwede ko na tulong ka building di hagod. Building dyan niya, tukod niya. Ano ba, tagal yung isa ka big shop niya, kuha na printahan. Dapat unta nata na internetan di ha, kay para mag-chat-chat ko mga Amerikano ba. Butangan dyan po na, internetan. Hala, oy, datuwa sa nakapalit ana, no? Ang convenience ka lang, tindahan, sira na lang na daan. Ay, ayaw po din, ano? Oy, usabay mong ikwan. Usabay among kaulo ni Kwan, Papa Andy. Paano yung mamalit niya? Uy, nanatagiya. Uy, ang awan, sakyan na lang yung tag-iya, oy. Masa na lang yung Kwan, sakyanan, Kwan? Santa Jose pa? Malko, dali Malko. Ako. Amo na niya itong gipalit kay kuan man ni bali lima man ni ka door. Onya kuan ang diri bake shop onya tapad ana Dito, kailan mo ba itong anak dong, oh? internet cafe. Dong, oy, Ito man. pag-usap lagi, Luy, para di ka mapagaw. Kailan mo ko na itong Onya anak, dara sa oh? kuan nag convenience sa tayo butang di Sili sili. na kayo, kuya, kasay. Wala na. Basta puno kaya pa ning lima ka kuan. Nay ni renta diri duha ka buka kung kumpare. Ay ako na naprintahan kay katong kuan na to yung ito ko diri kaning kuan na ba to? Sina. Ang mayo mo ang tinanay mo renta. Ay lang to problema ni. Hoy! Uy, kailan ko kunin mo? Ikaw ba ito nanguyab na ako sa una, no? Ah. Kinsa gani ka? Huwag ka kailan sa kuha? I-click na para magkabaila ko si kuha kaya... Emily! Ako si Emily! Ah, mao ba? Wala ba yung okay namdam ni mo? Uy, grabe ka ba? Ah, pakasawa Uy. di. Si Shine. Ay, siya. Mali mo asawa? Pasensya na ka ha kay magtukod. Pwede ba nanguyab magkasakaw sa una? Wala ba yung okay namdam? Ay, sige ba, ani-ani din sa una, nagpapansin, papansin pa mga gani ka sa kuha sa una gani. Ha? Di ba imo itong motor itong tura-tura? Katong ginadala na ni Speron ba? Wala ako kay namdam na eh. Sige, basig malaing ka ha, kompetensya na rabat ang tindahan. Una sa mitra, mahal ko. Kaya ito ta sa halo ni Tapat. Muna yung mga... Muna yung mahal ko? Nakuyawan man siguro, nangluspan lagi na siya. Alusparon lang yun. Hoy! Anak ka! Uy, pwede ba ka manguyab sa pagbalik ba? Dongs! Dongs! See them marching off to war. They're looking so heroic. Kadto ang istorya sa akong kinabuhi dolanday. Sa tantan akong pagpaningkamot, nagsugod ko sa kagamay nga big shop.
Hantod na naghanak kini. Di man sa pagpanghambog apan. Kung lago ko kanian to, mas lago na si Emily karon. Balita na ako,